hook. Saka meron siyang dalawang mixer hooks din. So, very handy siya. Ito. Maganda siya. Ito. Ayan. So, ito meron siyang 5 na control. 5 speed control. Okay. So, ito-test natin. Ito yung hook niya. Lagay na natin. Number 1. Okay naman siya. Ito number. Copper motor. And then, easy to, easy to eject, low noise, and then, comfortable siya na hawakan kasi magaan lang siya. Ayan, so sobrang saya ko kasi makakagawa na ako ng mga homemade na desserts.